isang napakagandang umaga muli, mga kaibigan. So for today, ang topic natin, yung mga factors na dapat nating isaalang-alang sa pag-breed at sa priming. So, i-share ko sa inyo yung aking munting kaalaman. At disclaimer lamang po, ito po ay base sa aming karanasan at sa mga taong nakausap ko. Pero ang bago lahat ng yan, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Tara! So sisimulan natin, mga kaibigan, dito sa ating mga rooster. So kung nakikita nyo yan, bali tatlo sila. Ito yung pinakabata, nasa 5 months old. Ito naman yung sumunod, nasa 7 to 8 months old. At ito yung 1 year mahigit na ating rooster. So sisimulan natin dito, mga kaibigan. Pagdating sa breeding, dapat nating isaalang-alang yung rooster na gagamitin natin. Kasi kapag nagsimula ang rainy season, itong mga ganitong edad na sa 1 year up, nagmumulting yan o yung naglulugo, naglalagas ng balahibo. So kung makikita nyo, mga kaibigan, ayan, nagpapatubo pa lang siya ng mga nilaglag niyang balahibo. So in case na ang breeder nyo ay puro adult yung mga 1 year and up, so kilatisin nyo muna kung kaya bang mag-breed. May mga gamot naman siya, supplement na pwede nating ibigay sa anila para yung similya nila ay malakas pa rin. Yung unang-una sa brood cock natin, kung siya ang pipiliin natin, aabot ba sa breeding season. So ito naman tayo sa 8 months old. So ang tawag dyan, mga kaibigan, brood stag. So kung brood stag naman ang gagamitin natin, ang factor na makakaapekto dyan, unang-una, bata pa masyado. So yung 8 months, so hindi pa siya ganun ka-agresibo sa breeding. May mga pwede rin tayong gamitin para palakasin yung kanyang similya at para pa maging agresibo nga siya sa pagkasta sa mga inahin natin. So yung mga ganyang edad, mga kaibigan, hindi naglulugon yan. Kaya kadalasan ang ginagamit pag ganitong bare months pa lang o yung nag-uulan pa rin, talagang madalas ang gamitin ay mga bata, yung mga tinatawag na brood stag. So ang edad dyan is nasa 6 to 10 months, ganyan, mga kaibigan. Kasi kung napapansin nyo, yung mga months old natin, lalo na pag tumungtong na silang 3 months, 4 months, nagpapalit na sila ng balahibo. So pag na-reach nila yung ganyang edad, yung balahibo nila full grown na, kumbaga matitigas na. Kaya hindi na sila maglalaglag ng balahibo pagdating ng molting season. So ang the best na gamitin, nga mga kaibigan, kung bata ang brood stag nyo na pang breeding, ang ipares nyo sa kanya yung mga hens. Huwag kayong magbibigay ng pullets dahil mahirapan sila matuto. So kapag hen kasi ang binigay nyo, mga kaibigan, na pares nila, yung mga hen magagaling na umupo. Kasi yung mga pullets, kapag hindi pa sa ready to breed, ay mahirapan yung ating rooster. So hahabulin niya, may stress lang sila pare-pareho. So the best dyan yung mga hens na umuupo na. So yun yung pinagkaiba, mga kaibigan, ng brood stag sa brood cock. Dito naman tayo sa ating mga pullets na Rhode Island Reds, mga kaibigan. So dito sa aming backyard, so wala pa kami yung mga hens o yung mga adult nga na inahin. So ito, nag-range pa lang siya ng 8 months old to 9 months. Yan, tatlo sila. So dito naman yung pag-uusapan natin. So natapos na kanina yung sa mga rooster. So may mga dapat din tayo sa alang-alang sa paggamit nitong ating mga pullets at hen, mga kaibigan. So unang-una, doon tayo sa pullets. Ang pullets,
ang sabi nila, kadalasan yan, four and a half months, nag-iitlog na. So, totoo po yon mga kaibigan. Pero, pag yon ang sinalang na natin sa breeding, ay mahihirapan tayo. Ito po, base sa experience ko, ginawa ko sa native chicken. So, yung mga pullets ko na pinalaki ko dito, so, apat sila. So, pag tungtong nila ng 4.5 months, sinalang ko kaagad sila doon sa rooster. So, ang nangyari mga kaibigan, hindi kaagad sila nag-mating. So, yung tandang natin, hinabol ng hinabol, pinersa yung ating mga pullets. So, ang nangyari, na-stress at hindi nang itlog. So, yun yung unang dahilan. So, pangalawa, kahit umitlog man sila, kapag ganun yung edad nila, pabago-bago yung size ng itlog. So, unang-una yan, maliit, lalaki, liliit ulit. So, hindi diretso yung paglaki ng eggs pag ganun pa lang yung edad nila sa 4.5 months to 6 months. So, yung nakita ko sa ganung sitwasyon mga kaibigan, hindi nga maganda i-breed yung ganun kabata. So, mas maganda pamaturin pa natin sila kaunti. So, itong mga to tamang-tama 8 months old. So, ang ganitong edad nila mga kaibigan, ay yung mga itlog nila, malalaki na. Nasa regular size na. So, hindi na tayo mahihirapan na hintayin yung paglaki ng mga itlog. So, tamang-tama dito mga kaibigan, ipaparis ko yung ating rooster na cock, yung brood cock nga. Dahil yung ganong edad mga kaibigan, magaling siya magtawag ng inahin at veterano na sa pagbreed. So itong mga to kasi, hindi pa sila ganun ka, hindi pa sila ganun marunong. So pag ang rooster natin mga kaibigan, puro habol lang, kagayon sa mga brood stag, hahabulin lang nila ng hahabulin yan, pwepersahin nila. Hindi kagaya ng mga brood cock, marunong silang mga sawa, so tatawagin nila at hintay nila umupo, so hindi nila pwepersahin. Tapos mga kaibigan, ang the best way na malaman kung ready to breed na ba ang mga ganyang edad ay kapag kusa na silang umuupo. So pwede natin testingin kung uupo na ba sila pag hinalo natin sa tandang. So pag umuupo na sila, so tamang-tama na yon, pwede na natin sila isalang. So wag natin pipilitin mga kaibigan, dahil mahihirapan lang din tayo. So yun yung isang factor sa ating hens, yung sa pullet. So dahil dito wala pa akong 1-year-old up na inahin, so sila muna ang gagamitin ko. So iko-condition ko na sila. So papaliguan, pupurgahin, bibigyan ng supplements. So itong mga shiner ko sa inyo mga kaibigan, ay base lamang po sa aking karanasan sa pag-aalaga ng manok. So ina-apply ko lang din dito yung mga natututunan ko. So ayun nga mga kaibigan, nakita nyo yung pinagkaiba ng pullet sa hen, brood stag at sa brood cock. So ito pahabol po mga kaibigan, sa pagpili ng materyales for breeding, isaalang-alang din natin kung healthy ba yung mga gagamitin natin. So huwag tayong magsasalang ng may sakit, sipon, kahit anong uri ng sakit ng manok. Dahil pag sinalang natin yan sa breeding mga kaibigan, mamamana nung magiging offspring nila o mga sisiw kapag namisa sila. Mamanahin nila yung sakit ng ating mga parent stock. So mas mainam bago tayo magkondisyon, piliin nating mabuti yung healthy, yung malaki, at yung good for breeding talaga mga kaibigan, para maganda yung resulta. So ma-achieve natin yung healthy at malalakas na sisiw, at the same time tuloy-tuloy yung magandang resulta. So
hindi dapat tayo magmadali. Kung ano yung dapat natin gawin, gawin natin ang maayos. Dahil kapag nagsalang tayo kaagad nang hindi natin inaaral ng mabuti yung dapat natin gawin, eh sayang yung panahon at yung effort natin, mga kaibigan. So imbis na maging success yung breeding season natin, eh baka sayang lang yung ating ipupuhunan sa mga supplements, sa mga vitamins at sa patuka. So yun lamang po. At disclaimer lamang po ulit, yung mga sinabi ko po sa inyo ay karanasan ko at inaaral ko din dito sa aming munting backyard. So shout out naman tayo, mga kaibigan. Shout out kay JB Indonila. Shout out kay Reynaldo Florendo YouTube channel. Shout out kay Rodel Castro. Shout out kay Ken Ishby Apasible. Shout out kay Marilo Malabis. Maraming salamat po sa patuloy na suporta, mga kaibigan. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. So, para panatilihing malakas ang ating katawan, so, gumamit tayo ng USANA products, yung policy at yung kanilang mga cell essentials na vitamins. So, hindi lamang dapat yung manok ang healthy, pati dapat tayong mga nag-aalaga sa kanila para magampanan natin na maayos yung ating trabaho dito sa ating mga backyard. So kung may mga katanungan po kayo, just visit their FB page, Mindful Health. So maraming salamat, mga kaibigan. Hanggang sa muli.